Nagsagawa ng symposium hinggil sa electric vehicles sa bahagi ng Smart Energy Efficient Drives o SEED promo ng LausAutoGroup nitong Biyernes, April 24 sa Event Center, SM Clark. Sumentro ang talakayan na may temang Conversations on the Future of Mobility sa lumalagong demandang electric vehicles, bukod pa sa pagbibigay kaalaman at impormasyon para sa mga car owners at sa mga nagbabalak bumili ng mga sasakyan. Naging resource person sa pagtitipon ng ilang eksperto mula mismo sa mga car brands na nag-aalok ng EV sa bahagi ng LausAutoGroup portfolio. Inilahad nila ang iba't ibang insights hinggil sa alternatibong opsyon pagdating sa mga sasakyan. Ayon kay Froilan D. Chankin, Autogroup Managing Director ng Laos Group of Companies, tugon ng SEED sa kasalukuyang mataas sa response ng taong bayan sa electric vehicles. Nagkaroon ng tension sa Middle East and of course it caused the rising fuel costs. So I think it was a wake-up call sort of saying na nakita ng mga vehicle owners na given the rise in fuel costs, there is a alternative, no? And sabi nga kanina dun sa conversations na 2012 pa marami ng ganitong sasakyan pero hindi pinapansin because ang alam ng mga Pilipino, yung mga consumers, we go on especially diesel. Diesel was very much affordable. Mas mataas na ngayon ang diesel sa gasoline. So nagkaroon ng interest. And most of the buyers now are going into impulse buying now. Let's sell our current internal combustion engine vehicle and let's now consider an electrified vehicle. So ganon. So ngayon, coming from that, yung Manila International Auto Show, kami sa LausAutoGroup, let's do a pocket size motor show na ganon din ang tema. No? Let's assemble all our vehicle brands that has this electrified vehicles. Sa tulong ng mga experts, nasagot sa symposium ang maraming katanungan hinggil sa mga EVs na nagbibigay raw ng alinlangan kung maasahan nga ba ang modernong sasakyan. Napa-invite namin sila and sila na mismo ang nagsumasagot dun sa mga questions na gano'n. Na matibay ba yan or kunyari nabaha, what will I do and what will be the right vehicle for me? Kailangan ko na ba tumalon kagad sa electric or mag-hybrid muna ako? So kanina, nasabi na it depends on your lifestyle. Ano bang pang-araw-araw na gamit mo sa sasakyan? So that's how you adapt to the new electrified vehicle. Sa naging tunguhin ng diskusyon, may tuturing na rin daw na ang EVs ang future ng mga sasakyan. We call this new energy vehicles pero ngayon sinasabi ngayon kanina, it's now energy vehicles. It's parang kailangan mo na ngayon to. Given that we any let's say significant improvement on the fuel prices, and of course it's also good that we're already on the situation kasi anything can happen again, no? Another fuel crisis or energy crisis can come in, and buti na lang na parang COVID, natuto tayo lahat, no, to adapt. So I think this is one way of sa mobility, adapting to a new type of mobility. Sa huli, hindi raw dapat matakot sa electric vehicles dahil bukod sa latest na teknolohiya, safe itong gamitin at dumaan sa matinding testing. Don't be afraid to already step to the next level. And the next level is now, this is electrified vehicles. And yun nga, sabi kanina, if you don't want to go full electric yet, there's hybrid. So you can experience no? Yung internal combustion engine na siyempre iba gusto pa rin yun. So but there's still an electrified system that can run vehicle and you're still saving. Nag-e-evolve eh. So yun din ang sa China, they're evolving the technology. So it's very safe. And I would say right now, all the cars here, no? Na they went into the European different levels of crash tests. So they passed different safety systems. So merong China NCAP. So lahat yan
I believe more than 5 stars. Sa Europe, they're also selling. So they passed the Euro NCAP. So I think siguro US na lang nila hindi nila ma-enter ngayon. But apart from that, even the ASEAN NCAP, marami ng Chinese vehicles and they've passed the safety standards of this NCAP series. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.